Hello mga ka-17, panibagong araw, panibagong video na naman ang ating gagawin. So as you can see, nandito tayo sa gilid ng simbahan ng Santa Monica dito sa Panay. So lilibutin natin to, samahan niyo ako. At dito, kung sino yung nakakalam, dito pala matatagpuan yung pinakamalaking kampana sa Asia na kung tawagin ay dakong linggaanay. Doon sa taas, ewan ko kung makakakita tayo doon kasi nakasara. So samahan niyo ako maglibot dito sa simbahan ng Panay. The church is built of coral blocks and is approximately 70 meters long, 25 meters in width, and 18 meters in height. The walls are about 3 meters thick. Sobrang napakatagal at maraming mga nakatanim na iba't ibang mga halaman. At lalapitan natin para mas makita niyo ng mas maayos yung bricks. Napakatibay, sobrang tagal na. Ito. Ayan. Okay, ngayon pupunta naman tayo sa Spanish Wheel. So ayun, pupunta tayo sa sa Spanish Wheel. Dati napunta kami naghuhulog ng piso-piso. Kaso sarado. So eto. Sarado siya. In 1570 from this new Spanish settlement of Panay, Capiz, Miguel Legazpi, the first Spanish governor general of the Philippines, sent 12 flower pots of paper, sealing Hiligaynon to this majesty in Spain, King Philip II, Fuente de Veda, the old Spanish wheel. So here's the Spanish wheel, old Spanish wheel. So ayan, sarado. Kita natin sarado. So ayan. Hindi siya kita kasi madilim. The bricks. Napaka-tagal, ang tagal-tagal na natin mga bricks na to. At sobrang napakatibay. So let's go, babalik tayo sa harapan ng simbahan. So as you can see, sobrang napakataas. Ayan. At ang lapad-lapad. Ayan yung pinaka-old na simbahan dito sa Asia na matatagpuan sa Panay. At nandun yung bell. Yung pinakamatandang bell sa Asia na gawa sa tinunaw na piso-piso galing sa mga taong bayan. Ewan ko kung tama yung mga pinagsasabi ko, pero ang alam ko, nandun sa taas. Hindi siguro tayo makakaakyat doon kasi 18 years old lang pwede, tsaka sobrang taas, kita yung palibot mo. So ayun, maglilibot tayo papuntang sa harapan. Let's go.
kung ano nagdadaan. Dito si na Padre Martin Dirada OSA Hall. Pag may mga event, dyan mga event ng mga Divine Mercy Panay Chapter, dyan namin ginagawa. Yan. In 1566, by the banks of the river of the town of Banban, Panay, the pioneer Augustinian missionaries Padre Martin Dirada, OSA, preached the gospel for the first time in the whole island. To him, we dedicate things Padre Martin Dirada, OSA Hall. Ayan. So, ayan. Yan, napakataas. The Museo de Santa Monica. Ito yung museum. Biggest bell. Pero mas malaki pa din yung nasa taas na bell. Sobrang napakatagal na yan. This is our story description of Dakong Ninggaanay. Ansay. Ito yung sa harap. At nandoon yung malaking kampana. Ito. So, umagaan intro na tayo dito kasi sobrang init. Emergency, palabasin muna natin. The people of Panay were the first in the whole island to be evangelized when Padre Martin Dirada preached the gospel of Christ in 1566. 1566. Ayan. So, hindi tayo ata makakapasok dito.
Hello everyone! So for today's video, ito na nalibot na natin yung simbahan ng Panay. I hope nag-enjoy kayo. At medyo shaky yung pagbibideo natin kasi naglalakad tayo. And then, nakita nyo naman kung gaano kataas, kung gaano kalapad yung simbahan ng Panay. Matatagpuan nyo dito sa Visayas, sa Asia. Dito yun din matatagpuan yung pinakamalaking kampana sa Asia. And then, I hope you like this video at nag-enjoy kayo. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel namin, mag-subscribe ka na at pag-click na notification bell para updated ka palagi sa aming bagong i-release na video.